السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد بعد ما قبتيد سنساب سابنا للقرآن ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار أين سابينا كما لابت أن الله وَقْنَ وَقْمُ أو محمد At, at ang talata na ito ay para sa lahat. Wala tahasaban na Allah ha-ghafilan. Huwag na huwag aakalain na si Allah ay pabaya. Kinalimutan na lamang ni Allah. Sino yung mga kinalimutan at pinabayaan? Ghafilan amma ya'malul-dhalimun. Yung ginawa ng mga taong musyrik Yung mga taong kumakalaban sa Islam. Yung mga taong nang-aapi sa mga tao, sa kapwa-tao. Yung mga taong nanluloko, Yung mga taong nandaraya, daraya Yung mga taong nananakit. Huwag mo aakalain na pinapabayaan lamang sila ni Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo. Yung aakalain natin na magsagana ang buhay nila, masaya ang buhay nila, kahit na sila ay nakaka, nakakasakit ng kanilang kapwa, nakapandaya, okay lang, okay lang bayon. yun? Kung normal lang ang buhay nila dito sa mundo, huwag na huwag mo aakalain yun o um Muhammad. Sapagkat, إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار sapagkat pagkat lamang sila ni Allah Subhanahu wa ta'ala pinapag-ipinagpapaliban ni Allah Subhanahu wa ta'ala ang parus sa kanila sa araw ng paghuhukom na kung saan yung mga mata ng tao ano po yung mata ng mga tao sa kabilang buhay ay nakatulala lamang sila dahil bakit sila nakatulala yung mga tao hindi nila ma hindi nila matawag ma, dito mapikit ang kanilang mga mata sa kabilang buhay dahil sa sobrang takot ang bawat isa iniisip ang kanilang sarili kung paano makakaligtas sa araw ng pag -uhukom. Kaya mga kapatid, mga magulang, huwag po nating aakalain na si Allah Subhanahu wa Taala o yung taong makasalanan dito sa mundo is masaya, masaya sa dito sa mundo, yung mga nakakapanakit, yung mga nakakapatay, yung mga nakagawa ng pandaraya, yung pagnanakaw o anumang uri ng zulm na kanyang nagawa, uri ng kasalanan na kanyang nagawa, una kay Allah at sa kapwa-tao at hindi nagbalik loob kay Allah, huwag mong akalain na sila ay pinapabayaan lamang ni Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo. Hindi natin alam, baka ang parusa na ibibigay sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala ay matamon nila ano po, sa huling araw ng kanilang buhay dito sa mundo. Sa makatawid, kapag sila ay matanda na. Ngayong malusog sila, wala silang parusa. Pero pag tumanda sila, unang-unang darating yung parusa sa kanilang katawan. Ano po? O di kaya, kung na sila, humaba man ang kanilang buhay, yung mga tao na ito, ngunit pinaparusahan sila sa pamagitan ng kanilang mga anak. Nagkaroon sila ng mga anak na masasama. Tapos nasasaksihan niya yung kasamaan ng kanyang anak. O pinapahirapan ng kanyang anak dito sa mundo. Ano mang parusa yan? O di kayo yung kanyang apo? Dahil sa kanyang mga kasalanan na gawa dito sa mundo, nung siya'y nabubuhay pa, nung, siya ma nung malusog pa ang kanyang pangatawan, kaya mga kapatid sa Islam, wag na wag po nating aakalain na si Allah Subhanahu wa Ta'ala pinapabayaan niya lamang yung mga taong nakagawa ng kasalanan. Isipin natin yung panahon, yung panahon po ng ng sabihin natin yung digmaan. Ano po? Yung Europa nung sinakop nila, yung gusto nilang sakupin ang ang Palestine. Ano po? Yung masjid sa Palestine na tinatawag na Masjid Al-Aqsa sapagkat nagkaroon po ng mga digmaan sa panahon na yun. Maraming Muslim at maraming Hudyo po ang namatay doon. Dumaan sila sa Egypt sapagkat yung panahon na yon, ang Egypt po ang nangingibabaw o bansa na umuunlad sa mga Muslim. At ang paniniwala ng mga European, kapag masakop nila ang ang Egypt, makapasok sila ron, ang buong Sham, kumbaga yung yung Syria, yung Jordan, yung Palestine, at yung nakapaligid na lugar dito is madali, madali na lamang nilang masasakop, partikular ang Masjid al-Aqsa. Sapagkat ito po ay kabilang sa kanilang paniniwala rin na ang lugar na ito ay sagrado para sa kanila. Sapagkat doon nagmula ang mga propeta na nabanggit sa Quran at nabanggit din sa Biblia katulad halimbawa ni Jesus o ni Isa, ni Moises. Alam niyo po ba maraming mga Muslim ang namatay doon? Libo-libong Muslim ang namatay doon at hindi lamang Muslim ang pinatay ng mga Kristiyano ron, pati rin mga Hudyo nung pinasok nung pinasok nila ang Palestine. Ang tanong, normal na la, normal lang ba 'yun? Kumbaga hindi ba sila paparusahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yung mga pinapasabog na lugar, mga bata, mga babae na ginagahasa, ano po? Tapos pinapatay yung mga matanda, bata. Normal na lamang ba 'yun? Hindi na ba sila paparusahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hindi po sila ay paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat ng uri ng pandaraya, mga kapatid, lahat ng uri ng panluloko, kasalanan, wag na wag mong akalain na normal lamang yun. Kapag nanluko ka, nandaya ka, at hindi ka nagbalik loob kay Allah ng tapat, hindi ka nagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala ng bukal sa iyong kalooban at hindi mo iniwan ang mga kasalanan mo na yan, habang ikaw ay nabubuhay, tandaan mo, darating sa iyong parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wag kama to dan. Kung papaano ka nang utang sa kapwa mo, ganun din ang gagawin para sa iyo. Kumbaga, siya rin ang uutangin sa iyo. Kaya, kung ayaw mong mangyari, kung ayaw mong may mangyari masama sa iyo, huwag kang manakit ng iba. Huwag kang mandaya. Huwag kang mangapi. Huwag kang mang gumawa ng kasalanan sa iba. Unang-una kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya mga kapatid, payo sa akin sarili at, po, at sa inyo po habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo para mihin po natin ang pagbabalik loob kay Allah, ang paghingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala at huwag nating akalain na masya Allah, maganda yung buhay siguro ng iba tapos makasalanan sila, ano po, maunlad ang buhay nila, malusog ang kanilang pahangatawan, hindi sila pinaparusahan ni Allah, hindi. Hindi mo alam baka yung puso nila is sobrang lungkot. Ano po? O di kaya nakikita mo maganda yung buhay nila, yung kinakain nila, yung sakyan nila, magagara. Ngunit, punong-puno naman ng sakit ang kanilang katawan. Dahil sa parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanilang mga ginawa. Al-jaza'u min jinsil amal. Al-jaza'u min jinsil amal. Ang ganti ay nakabasis sa gawa ng tao. Kung ano yung ginawa mo, siya rin ang aanihin mo. No? Kung, siya rin ang igaganti sa'yo. Kaya sabi sa binala Quran, sino man ang gumawa ng kabutihan, para sa kanya ito makikita niya ang kanyang ginawa sa kabilang buhay. Famayya'mal amal dharratin darlatin Sino man ang gumawa ng katiting ng kabutihan, may kita niya ito sa kabilang buhay. Wa may ya'mal mithqala dharratin sharra Sino man ang gumawa ng katiting ng kabutihan, nakasamaan, kahit na ito ay sinlaki ng atom, may kita niya ito sa kabilang buhay. Ganyan din mga kapatid, sino man ang manloko o yung gumawa ng kasalanan, wala siyang ibang sisisihin kundi ang kanyang sarili lamang. Mga kapatid, habang tayo po ay humihinga dito sa mundo, habang tayo po ay umiiral sa mundong ibabaw, paramihin po natin yung pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. At wag na wag po nating hayaan na tayo ay datnan ng kamatayan, di ba na lamang na tayo ay mga muslim. Tulad ng sinasabi sa banal na Quran at palagi natin itong napapakinggan sa tuwing biyernes, sa tuwing khut, sa tuwing araw ng Juma'a. Lagi po ito, lagi po itong sinasabi ng mga imam, lagi itong sinasabi ng mga ustad. Ang, sabi, ang sinasabi nila, Ayon sa binang na Quran, Ya ayuhaladina amun o mga sumasampalataya, matakot kayo kay Allah ng tunay na pagkatakot. Ya ayuhaladina amun takula, haqqa tukati, wala tamutuna illa wa antum muslimun. At huwag ninyong hayaan na kayo ay datnan ng kamatayan maliban na lamang na kayo ay mga muslim. Muslim. Ano, alam ba natin ang pakaulugan ng salitang muslim? Marami sa atin, siguro, ang pagkakaunawan nila dahil muslim ang ating magulang, Muslim ang ating mga ninuno, tayo rin ay Muslim na kapag tayo ay lumaki na, nasa wastong gulang. Opo, lahat ng bata pinanganak na ng Muslim. Ngunit sila ay nagiging Kristiyano, nagiging Hudyo, nagiging uh, Majus dahil sa kanilang mga magulang. Ano po? Ngunit ang Islam ito po ay ganap na pagsunod kay Allah. Kapag ikaw ay sumusunod sa kanyang kautusan, lumalay sa kanyang mga ipinagbabawal, isinuko mo ang iyong sarili kay Allah Subhanahu wa ta'ala, nagpasakop ka sa kalooban ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, gumawa ka ng mabuti, naging magalang ka sa iyong mga magulang, sa iyong kapitbahay, sa iyong mga asawa, sa iyong mga anak, sa lahat ng tao naging mabuti ka sa kanila. Ma yan po ang Islam. Kaya mga kapatid sa Islam, mga magulang, habang tayo ay umiiral pa sa mundo, habang tayo ay nandirito pa, paramihin po natin yung pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. At huwag mong akakalain na ikaw Tingin mo, masaya ka dahil yung kayamanan na kinikita mo ay galing sa haram. Noon, o kaya nakakapang apika Hindi mo alam baka istidraj yan. Ang ibig sabihin ng istidraj, mga kapatid, ito ba ay nakakatakot. Binibigyan ka ng biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ngunit yung biyaya na yan dahilan upang lalo kang mapalayo sa kanya. Yung mga biyaya na iyong natatamasa, yung mga biyaya o kayamanan na mayroong ka, hindi mo alam baka istidraj yan. Ang ibig sabihin ng istidraj, ito po yung mga biyaya na nasa iyo, ngunit ang mga biyaya na yan hindi nagiging dahilan upang ikaw ay mapalapit kay Allah. Yung mga biyaya na yan dahilan upang ikaw ay parusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo. Sa makatawid, hindi ka napapalapit kay Allah dahil sa mga biyaya na mayroon ka. O kung anong biyaya na mayroon ka. Dahil ang isang Muslim, sa tuwing dumadami ang kanyang biyaya, lalo siyang napapalapit kay Allah. Ang isang sumasampalataya na tuloy-tuloy ang kanyang biyaya, kaliwat kanan, mula sa kanyang yaman, mula sa kanyang mga asawa, sa kanyang mga anak, o sa kanyang mga ari-arian, sa kanyang mga negosyo, ginagawa niya ang mga bagay na yan na dahilan upang siya'y mapalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya matakot po tayo mga kapatid at laging humiling kay Allah subhanahu wa ta'ala na patawarin niya tayo. Ano po? At magbagong buhay, ikang nga, magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala at huwag nating hahayaan na dumating sa atin yung kamatayan na hindi man na hindi man lang tayo nakapagtawa. Huwag na huwag mong iisipin kapatid o sasabihin sa sarili mo bukas ako magtatawa, sa makalawa na ako magtatawa o sa buwan ng Ramadan na ako magbabalik loob kay Allah Subhanahu wa ta Ta'ala. Sa araw ng Hajj, kapag nakapag-Hajj na ako, nakapag umara na ako, nabisita ko na yung, har yung Haramain, yung Makkah at Medina, saka ako magiging matuwid. Huwag. Hindi mo alam kung kailan ka daratnan ng kamatayan. Ano po? Hindi mo alam kung kailan ka darat na ng kamatayan at kung saan lugar ka mamamatay. Wa ma tadri nafsun ma da taksibu Wa ma tadri nafsun bi ardin tamut. Walang may buhay anya ang sabi ni Allah kung ano ang kikitain mo bukas. Kung negosyante, hindi niya alam kung maraming ba siyang kita bukas o wala. At wala rin may buhay ang nakakaalam kung saan lugar siya mamamatay. Kaya mga kapatid, kung nasaan ka man ngayon, nasaan lugar ka, Nasa lugar ka ng mga muslim o wala ka sa lugar ng mga muslim, pilitin mong maging isang sumasampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Magbagong buhay ka, magtauba kay Allah subhanahu wa ta'ala at paramihin ang paggawa ng kabutihan. Paramihin ang paggawa ng kabutihan. Sapagkat ang mga kabutihan na iyong ginagawa dito sa mundo, magiging baon mo yan sa kabilang buhay. So ang ganit na lamang, nawa tayo po ay nakapulot ng aral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.